And now, it's time for SPG, as in Super Paglearn Secret File. Ipasok mo na yung hotdog mo. Hi DJ Rocky, isi-share ko lang kung anong pinaggagawa nitong ate ko at syota niya. Umagang-umaga pa naman, naglalandian. Ibang klase rin no? Walang pinipiling oras ang pagiging mael nila, kahit bagong gising. Itago mo ko sa pangalang Nikki. At ito, ang aking SPG, as in Super Paglearn Secret File. Tinuring nila akong third wheel sa relasyon nila. Itago natin ang ate ko sa pangalang Charlene at ang boyfriend niya sa pangalang Eman. Oo, tinuturing nila akong third wheel. Ganito kasi yun. Isang araw, puyat na puyat kaming tatlo kaka-movie marathon. Nag-alak kami. Pero hindi naman kami nalasing. So nagising na ako noon ng alas 10. Kulang na kulang pa ako sa tulog pero kailangan ko nang gumising ng maaga at bumangon kasi may importanteng lakad ako. So papunta na ako sa dining room. Pagpunta ko ron, wala pang pagkaing nakahanda sa hapagkainan. Nagugutom na ako. Medyo ilang hakbang pa papunta sa kusina namin. So, habang papunta ako sa kusina para tingnan kung nagluluto silang dalawa ng almusal, parang iba ang naririnig kong tunog mula kina Ate Charlene at Eman. Pinakinggan ko muna kung anong ginagawa nila. Sabi ni Eman, "Charlene, tikman mo yung hotdog ko, masarap yan." Tapos sabi naman ni ate, "Sige." Tapos dagdag pa ni ate, "Ay, oo nga, ang sarap ng hotdog mo. May lumabas na laman ang hotdog mo." Tapos sabi ni Eman, "Charlene, tikman ko naman yung tahong mo na may itlog." Tapos sabi ni ate na may halong landi, "Sige Eman, tikman mo na. Masarap yan." Tapos, ibang klaseng tunog ang narinig ko mula kay Eman nung tinikman na yung tahong na may itlog. Sabi ni Eman, sarap." Tapos sabi ni ate na may halong landi, "Eman, pasok mo na yung hotdog mo." At sabi naman ni Eman, "Sige Charlene, ipapasok ko na, hindi ko na matiis." At hindi na ako nakapagpigil. Agad kong binuksan ang kung anumang humaharang doon at pumasok na ako sa kusina. Pagpasok ko, nagulat ako sa nakita ko. Kakatapos lang pala nilang magluto ng almusal. Tapos yung hotdog na hawak ni Eman ay ilalagay pala sa freezer. Kaya sabi ni Charlene, ipasok niya na raw. Sabay bati nilang dalawa, "Magandang umaga." At nagtawanan na lang kaming tatlo. Ang totoo pala nun, sinadya nila yung acting nila para maniwala ako na merong nangyayari sa kanila habang nagluluto sila ng almusal. Planado pala nila yon. In short, na-prank ako. Ay, ang ulam namin ay hotdog na may cheese sa loob, tsaka tahong na may itlog. At sabay-sabay kaming kumain. O ano, nagutom ba kayo? Sorry sa mga listener kung nawawmali kayo sa kwento ko. At sana, napatawa kayo sa kwento ko. Pwede nyo na rin gayahin to kung gusto nyo mag-prank. Muli, ako si Nikki at ito ang aking SPG, as in Super Paglearn Secret File. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.